750 tama. Itong gap na to. Yan yung next resistance. Support naman, ang hard support mo dito, 470 or 5 pesos. So, ayun, JFC over pizza over Maxis. Yun yung parang ano niya, tiering niya or prioritization for me. Yun yung personal opinion ko. Siyempre, focus tayo sa leaders. Pero kung setup based ka, setup based na approach, depende na sa'yo yun. Okay. ICT. Sa another service naman to. ICT ports naman to ni Enrique Razon. So, medyo okay naman siya kasi may activities pa naman sa ports. Wag lang magkaroon ng mga total restriction sa importation and exportation. Pero yun, medyo mag-slow down din tong negosyo niya for me. Pero setup-wise and TA-wise, technical analysis, medyo okay pa naman siya. Ito yung support na nire-respect niya. Yung trend line na yan. Pag nag-break below na yan sa trend line na yan, o lots na yan, parang ginagawa niya, nag-flag siya, bearish flag. So, as long as nire-respect niya yung flag na yan, goods pa to. So, pwedeng i-range trade mo lang siya, channel trading mo. Pag nasa support, doon ka bumili, benta ka agad sa resistance. Parang nangyari dito, big red candle, nag-up din the next day. ICT next resistance mo dito is 88 pesos. Support mo dito 70. Hard support mo 70. 75 naman yung ano mo. Line of sand mo. Line on sand. Pag nag-break below 75 to, baka mag-cause na ng panic selling. Okay. ICT last week, full disclosure, meron ako nito. Nakabenta ako around 82 and 80 pesos. Ayun, medyo nakaligtas tayo dun sa massive sell down. Pero bumalik, no? Medyo nakakainis, pero ganun talaga. Ang importante is kumita ka dun sa risk na tinake mo. So kung nag-risk ka ng 1,000 pesos, kumita ka ng 2,000 pesos, palag-palag na yun, okay na siya. So, ayun, sell when happy and gain is gain. Basta sa market na to. Ayun, na ayudahan tayo ng ICT. Ayun, home, mga ano naman, mga hardware stocks. Hardware, hindi ko sure kung pinapayagan sila mag-operate, pero anyway, TA na lang tayo. Yung home, as long as it consolidates above dito sa range na to, dito, mag-consolidate lang yan sa range na yan. Goods yan. 6 pesos yung ano ko, trigger ko. Pag nag-break below 540 to, ayoko na dito. So, 540 on support, resistance, next resistance mo, 670 and 8 pesos. Based dito sa range na to. So, ang ginagawa ko is, minimeasure ko yung 3 to 6 month range siya. And hinahanap ko yung 50% niya. And so, ang next resistance mo, dito sa area na yan, 8 pesos. Which is confluence ng MA50, dynamic resistance, and itong 50% range. Ayun, so home, as long as mag-consolidate dyan, okay yan. Wilcon ang next na na hardware stock. Wilcon, grabe lakas.
May volume pa. Oh. Very liquid. Di ko pinapansin itong mga gantong stock eh. Di ko alam bakit. Anyway. So, Wilcon, nag-gain siya around 18% from the support from this range, no? Wilcon. Ang next na resistance ko dyan, tong MA50. Or tong ano na yan, yan. Yung wick na itong candle na to. So, 16 pesos resistance. Support mo dito is around 14 pesos. So, most likely mag-range yan dito kung magkaroon ng selling this week. Profit taking pala. Wilcon, okay naman. Wilcon over home. Pero mas malaki upside ng home. So, depende sa setups mo. So, laging setup based tayo. Wilcon, okay. Mga telco stocks naman pala. Globe ranging dito sa area na yan. Sa candle na to. Globe, sakto lang. Ganda din ang galaw niya. Above MA10. Nasa structure resistance, no? Currently at the resistance, pero pag binrake niya yung resistance na yan, next na resistance na tatamaan mo is 2.5 and 2.6. So meron ka pang potential upside pag nandito sa range, from this range, around 12% to 15%. A downside of 5%. So support natin dito is 2,100. As long as it's above 2,1, okay to. Pag wala, 2K na yung next na babanggay niya. So yun, Globe. Next naman, Tel. Same behavior din with Globe. Consolidating on the resistance. So ito yung resistance ng Tel, no? Wait lang, i-logarithmic chart ko lang. Yung Tel, meron siyang resistance trend line na yan. And currently, nagko-consolidate siya dito sa resistance. Okay, so good sign. Di bali build up before the breakout. So once it breaks above 1,180 or 1,190, okay to. So from this area, pwede kang magkaroon ng upside to up to 16% if ang target mo is around 1,314, 1,320. Dito sa structure resistance na to, or yung gap. May gap pa. Meron. 1,320. Next resistance. Hard support mo, 1K. Sige, lagay natin sa watcher to. So, 140. $1,320. Good reward to risk ratio, no? Size allocation of around 30%. Tel. So, for me, ano ba? Same sila ni Globe. So, patas sila. Tel, Globe. Depende na sa'yo yan. Kung ano yung setup mo. Yung dito na feature ko na ata eh. Ito yung parang dark horse ng telco eh. Basta alam nyo na yan. I-ano nyo na lang. I-rewatch na lang. Dito. So ayun. Telco stocks na feature ko na. Financials, BDO, BPI, MBT. Yung SecB hindi ko na masyadong na-feature dahil low volume siya. Ano pa ba?
Airline stocks. Yung Mac, hindi naman siya completely airline, pero yung negosyo niya related sa airlines. Di ba, nag-repair sila ng mga eroplano. Itong Mac Asia. Nagki-catering din sila, so I'm not sure kung functional pa rin yun. Pero for sure, laki ng tama sa earnings nito dahil sa COVID-19 issue. Mac, pag nag-break below 480 to, baka next neto 4 pesos na. Yung 4 pesos hindi rin attractive sa akin. Baka bumulusok pa baba to. So, double bottom setup last week. Tapos ayun, profit take agad sa sa pattern target. Saktong-sakto, 580. Di bali, may measure mo lang yung pattern na yan. Di bali, ito yung yung pattern. Double bottom. Yan. So, breakout dito. Target to 580. Nasakyan ko din to. I bought near dito sa area na yan. 420 to 430. Sold at around 550. Medyo na late na rin ako sa benta nung bulk ko sa 495 pesos. Nung Thursday. Full disclosure. Wala na ako nitong Mac. Mac SEB. SEB, ganda din ang ginagalaw nito. So ito yung niya, trend line niya. Pero medyo delix yan pag nag-break below dito sa support trend line na yan. So, ang tignan mo lang na support, MA10. Pag nag-break below MA10 na yan or nag-close below MA10, pangit na to. SEB. Nandito na rin sa resistance eh. Yan yung gap na yan. So, profit taking area na talaga yan, tong SEB. So, best case scenario with SEB is it consolidates dito sa area na yan. Sa 50 to 55. And then, 2-week consolidation or 3 weeks consolidation. Breakout. Next target is MA100 or MA50. Or dito sa structure resistance yan. Sa 72. Ito pa pala, big picture muna tayo. Ayun. So, yung dating support, nagiging resistance. So, confluence with MA50, tong blue line na yan. Ayun. SEB, pwede. Mga tech stocks pala, Tech. Yung tech, laki ng ginalaw niya last week. Dahil sa news na sila daw yung magsusupply ng microchips for the COVID-19 something. Basta yun yung catalyst niya. So, nag-consolidate siya, good consolidation around 6 pesos to 6 to 7 pesos actually. So, 1 peso range siya. Tapos, ayun, pag breakout dun sa MA10, nagtuloy-tuloy na. Dito. Pag breakout sa MA10. Pero nagkaroon din ng profit taking dito sa area na yan. Heavy selling pressure area talaga yan. Yung mga ganito. Tsaka malapit na dun sa 10 pesos eh. Psychological resistance. So ayun, psychological resistance yung mga round numbers. 5 pesos, 6 pesos, 7 pesos, 8 pesos. Ganyan. So mainly 1 peso, 10 peso. Yung mga round numbers. So yun, sa akin tech, stay away muna ako. Wait for pullback or consolidation. And next target mo is around 12.20. Nasa ko din to, sa watchlist ko, focus list. So pullback area ko, 50% ng candle na to. 8 pesos. 8 pesos.
Ayoko na dito sa 750 or 720. Target ko around 12. Ingat lang kayo dito Prone to sa mga sagasa sell-off talaga. IMI, laki din ng ginalaw nito Ba't ko ba ito namimiss ng mga plays na to? Tigas ng ulo ko Ayun, medyo pangit na yung candle na to. Pangit yung ginawa na IMI Friday. Hindi siya nag-close above 50% niya ng candle na to. Yan, measure mo yan, yung candle na yan. Pag ang isang kandila hindi nag-close above 50%, baka mag-consolidate na yan sa area na yan. So, best case scenario with IMI is if it consolidates dito sa area na yan. Pag nag-break below yan dito sa gap na yan, pangit na to. Next na support mo is around 450 or 5 pesos. IMI. Sige, lagay natin to. May volume Pero ano, Friday lang. Ayoko. Unusual. Pero sige. So, 6 pesos. Area of interest. 550, ayoko na dyan. 750. So, adequate reward-risk ratio. Ayun, tapos na tayo sa mga tech stocks, guys. Sir Steven Lim. Basic MAs lang yan. MA 10, 20, 50, and 100. Sige, buksan na nga natin to. Yan. Energy stocks. ACE-PH. Sige. Ay, FGen muna pala. Ito ata yung leader. So, FGen, nag-breakout dun sa falling wedge niya, Yan, sa wedge na yan. Pag breakout sa wedge na yan, plus MA10 breakout, nagtuloy-tuloy siya pataas. Around, ilan percent din? 16% na rin. Pero nagre-resist na siya dito sa MA50. Pero once na i-break niya ulit tong 1880, next resistance na babanggayin mo is 21. FGen, okay lang. Essential din siya dahil kuryente COVID essential din siya. COVID essential stocks. So yun, mga stocks sa essential services such as energy, telco, food, groceries. Meron pa ba ako na-miss? Yun lang. FGen looks good. Consolidate muna siya dito. Pero once na mag-break below 16 or 17 pesos to, pasa ko dito. Wait lang, inom lang ako tubig. Inom kayo yung tubig, guys. Init. Drink your water. Baka may gusto kayo pa shoutout. Ay, mamaya na yung mga shoutout. Euro muna. Euro Med Lab. So, medical stock siya.
Mhm. Ganda ng ginalaw niya. Nag-double bottom dito. Double bottom, breakout. Consolidate dito sa neckline. Tapos nag-SR flip or yung dating resistance, yung 2 pesos resistance nag-support. Tapos nagkakaroon ng volume surge, buying volume dito. Pero resisting ngayon sa MA50, itong blue line, MA50. Simple moving average, 50. RSI looking good as long as it is above 50 RSI. So sa akin, baka magkaroon ng another impulse candle yung euro na to. Pwede kasi magkaroon ng FOMO dito eh. Pero yun, walang setup for now. So pass ako dito. Antay ako ng conso or pullback.